Hello, magandang hapon mga idol. Ngayon sir, pagkatao, naghahakot pa ako ng biniyak ninyo dadalhin sa aking kupahan. Isang hakot po, kadaan sa aking balikat. Kailangan ng lakas para makarating sa balikat dito mga idol. Wala po kasi dito ang daan ng kalabaw kasi may ilog na dadaanan, kaya kailangan na buhatin mano-mano para po ito ay aking magdala doon sa aming kuprahan. At presyo, grabe mga idol, buhay probinsya. Ang sako po yan nagimig, ang timbang niya naabot mga 70 kilos pag sa tinimbang sa kilohan, pero kayang-kaya pa, lakas pa si kagawad. Kailangan lang magutom para hindi mahina. Tapos lang kasi mga idol ng aming sesyon, kaya medyo hapon na ako nakauwi. Yan, shout out po sa lahat ng mga nanonood ng aking videos, sa lahat ng mga vloggers dyan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta po sa aking mga video. Sa lahat ng mga nakamember po sa akin, thank you so much po, at sa inyong lahat, God bless you. Wala kasing alalay mga idol, kaya kailangan konting sakripisyo lang, kayang-kaya naman. May ilagay naman yung aking anak, di ba nak? Atras doon. Buhat ako. Tamaon ka. Yan, malaki po ito mga idol. Mabigat. Pakayanin. Wala kayong choice. Kailangan magsakripisyo. Double. Anak. Meron ng lamgam.